guys! Welcome to my channel. This is Ava Gale. At sa vlog natin ngayon, gagawan natin ng review and actual application itong LIESE Creamy Bubble Hair Color. Ayan, i-apply natin to sa buhok ko dahil medyo bumaba na. Nakikita na yung itim dito. Medyo na siya. Kaya mag-retouch ako ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit. I'm using this guys for almost 2 years. Kaya masasabi ko sa inyo yung mga experiences ko at kung paano siya i-apply ng tama sa hair natin. Sa 2 years na ginagamit ko tong LIESE Creamy Bubble Hair Color, hindi na ako nag-change pa ng ginagamit na pangkulay sa hair. Kasi sobrang maganda talaga siya guys. And for me, affordable na siya sa price niyang $419. At malambot siya sa hair after mong gamitin. Di ba yung iba, kapag nagko-color ng hair, after nila mag-color, parang tumitigas na yung strands ng hair nila. Eto guys, hindi. Hindi tumitigas yung hair after mo gamitin tong hair color na to. And this product also color your hair evenly. And guys, napakadaling gamitin itong hair color na ito. Mamaya mag-actual application tayo. Ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kadaling gamitin. And the shades of this product guys is specifically made for Asian hair. Pero hindi siya nakaka-cover ng gray hair guys Hindi siya nakaka-cover ng gray hair. I will be using platinum beige for my hair. But remember guys, the result will vary depending on the shades and lightness of your hair before using this product. Oo, yung iba kasi, 'di ba? Yung iba kasi tinitingnan nila yung color na nandito sa box nung binibili nilang hair color. For example, eto nga, iniisip nila na magiging ganyan din yung color nung hair nila. Very wrong guys. Yun nga, yung friend ko nagtanong sa akin last time, ano daw ginagamit kong pangkulay ng buhok. Tinuro ko sa kanya to, itong platinum beige na to. And bumili din siya. At nagalit pa siya. Nagalit pa siya dahil hindi ganito yung lumabas na kulay sa kanya. Sabi ko, beige. Beige kasi naka-bleach yung yung hair ko dito sa ilalim na side. Naka-bleach yan. Kaya hindi ganyan yung lalabas sa'yo. Unang-una, kulay black yung hair niya. Kaya hindi niya na-achieve yung ganitong color. Sabi ko nga, naka-bleach. Kaya hindi talaga kami magiging pareho ng hair color. Ang pagkakamali ko, hindi ko nasabi sa kanya na naka-bleach ako. Ayun guys, lagi natin tatandaan na hindi mo makikita dito sa picture na to yung lalabas na result sa hair mo. Depende pa rin talaga yan sa kulay ng hair mo bago mo i-apply yung isang product or isang hair color. Ito guys, yung laman nung box na to. Ito nga, yung solution 1. Ito. Solution 2. The developer. Hair treatment. After natin mag-color, gagamitin natin tong hair treatment na to. Foamer cup. Ito yung foamer cup. 1 pair of gloves. Ito. And, of course, yung instruction sheet. Ito. Nandito na lahat, guys. Basahin nyo na lang. Ako, hindi ko na siya kailangan basahin dahil nasabi ko sa inyo, 2 years ko na itong ginagamit. Pero ngayon pa lang gagamit, guys. Basahin nyo to. And guys, don't forget to do the skin test before using the product. Kasi hindi tayo pare-pareha ng skin type. Merong may allergy, 'di ba? Yung mga sensitive yung skins nila. Hindi sila pwedeng gumamit ng mga ganitong product. Kaya guys, mag-test muna kayo para malaman nyo kung pwede sa inyo yung product. Hindi lang to, kahit na anong product yung gagamitin nyo sa hair nyo, sa skin nyo, mag-skin test muna kayo para sure. Before tayo mag-hair color, suklayin muna natin yung buhok natin para matanggal yung buhol. Yan, before tayo mag-apply ng product, maglagay kayo ng petroleum jelly
dito sa mga part na alam niyo tatamaan ng product. Sa neck, ganon. Dito, sa ears, sa ilalim ng ears. Dito sa leeg. Para ma-protect yung skin nyo guys. At hindi malagyan ng color. Dahil wala akong petroleum jelly. Ito na lang, Nivea gagamitin ko. Yan natin. I guess pwede naman to. So lang mo protect yung skin mo. Sa nape, sa neck. Start na tayo guys. Ganito ko piniprepare yung yung product. Ito. Nakalagay naman na instruction. Sundan natin. Para makita nyo. Ginagamit ko na rin tong patong sa table. Itong instruction paper niya. I guess yun naman din yung gamit niya. Kaya ganyan siya kalaki. Open natin. Ilalagay lang natin to guys. Solution 1 sa solution 2. Tapos, tilt natin ng 5 times. Dahan-dahan lang guys ha, huwag niyong i-shake. Kasi pag nag-form yung bubble sa loob, hindi na effective yung pangkulay na to kapag nag-form yung bubble sa loob. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan guys. Tapos, Change natin ito. Ito. Ayan. Ito na siya guys. Ready na siya. Before tayo mag-apply, lagay muna natin yung gloves. Kompleto siya, diba guys? Ayan. Ito guys, start na tayo. Naka-gloves na rin ako. Ayan. Ito lang siya gamitin guys. Just squeeze it gently. Ayan. Ayan. Tapos, lagay natin sa ayan. Sobrang dali lang yung gamitan guys. Naglalagay ako nito. Kasi nga nire-retouch ko yung mga lumalabas na block sa hair ko. Ayan. Inuuna ko dito. Ganyan ko lang siya. Ayan. Remember guys ha, yung magbibigay ng color sa hair nyo, yung bula na yan. Ayan. Kaya dandahanin nyo lang. The more the bubbles, mas effective. Dali niyang gamitin.
And guys, massage nyo lang para malagyan lahat. And guys, make sure guys na nalagyan nyo lahat para pantay-pantay yung kulay niya. After ng 20 to 30 minutes, pwede na nating i-rinse. Ayun guys, sakto lang sa hair ko yung isang bottle. Manipis lang kasi yung hair ko. Pero sa makakapal, tapos ganito kahabang buhok, siguro magdalawang box kayo guys. Kasi hindi siya kakasya sa makapal na hair. Ayun guys, 45 minutes na nakababad yung product sa hair ko. Kaya pwede na nating i-rinse. Tapos gamitin natin tong treatment na kasama dun sa product. Hi guys! Ito na yung naging finish color nung ating LIESE Platinum Beige Hair Color. Ayan. Tingnan nyo guys. Sobrang na-cover niya yung black hair ko dito sa roots. Ayan. Yan yung reason kaya 'di ba nag-gray color dahil nakikita na yung black. Pero guys, wala na oh. Ayan. Pantay-pantay na siya. Dito sa ilalim, guys, iba yung color niya sa akin dahil nakabalayage ako. Ayan, nakabalayage siyang hair ko. Bleach yung part na to. Kaya, iba yung naging color niya. Ayan. Pero yun yung finish ng girl, so. Ganda, diba? And guys, malambot siya sa hair. Hindi siya tumigas. Ayan. Malambot siya sa hair. And ginamit lang natin ang ginamit ko lang dito yung treatment na nandun sa loob ng box, nakasama dun sa LIESE na bubble color. Ayun lang yung ginamit ko dito guys.